Good morning! Pupunta tayo ngayon ng Mandawi Foam kasi meron silang all item 30% off. So, kain muna ako. Tapos, diretso na tayo doon. Kain! Ang daming mura dito. Ayan. Lahat sila 30% off. Kukuha tayo ng unan. Ano na? 250 ang peraso yan. 250. Kuha ako ng isa. Isang unan. Mura rin. Mga drawer. Drawer, 4,000. Ganda ng mga bed. $11,400. Murang-mura oh. 11,450. King size na. Yeah, cute.
Ang ganda. 6,100. 6,100 lang. Jess. 35%. Ang ganda oh. Ano lang siya? 16,800. Ang daming maganda. Hi. Tingnan nyo to. Cotton. May lagayan sa loob. 2,800 lang. Ito yung mga upuan para sa lounger. Anong gusto mo? Ay, ang mura lang ng mga upuan. Yan o. Ito. Chair, 3,550. Metal chair. Metal. Ayan. 3,550. Bar stool. Bar stool. 1,850 lang. Eh, ang cute plastic. 760. Ma-fold ata ito eh. Ayan. Pwede i-fold. Sa mga ano, yung mga coffee table. Yan. Maliit lang siya for 5. Ito coffee table. Yan yung design. 3,000. Ang ganda, oh, ang dami oh. Wow! Ito maganda oh. 5,100. Bongga naman ang ganda naman. Ito coffee table. Medyo malaki-laki. Yan. 4,330. Maganda oh. 5,350. Ito coffee table na steel, tapos glass dito. Ganda. 5,260. Ito
coffee table na glass yun sa taas. Tapos ito wood. 5,200. Ito mga console wood, tapos yung sa baba is metal. Mura lang, 2,200. Ito metal. Ito metal at saka glass. 8,000. Ang ganda. RE 2,000. Yan, 2,000. Four by 50, 4 by 75, 4,950. Ito, 4,800. Oh, mga double deck. Mura yun lang yung mga double deck, oh. Ito, metal, double deck, 7,600 yan. Matibay na rin. Ganda. Ito maganda, oh. Pwede lagyan dito ng mga ano gamit, yung mga ano, decoration. Pwede lagyan ng mga gamit dyan. Ito. Tapos sa taas. Yan, yung price is 32,900. 32,900. Daming ano. May lagay ko dyan. Bulak-bulak kami. Hey, ang cute. Ang dami dito pagpipilian. Paano ko ito? Ang price. Ayan, coffee. Hala, ang cute nito, oh. Mga relo-relo. Kumuha lang ako nito dalawa kasi naka-markdown eh. 45 na lang instead of 75. Lalagay ko doon sa Christmas tree ko kasi yung theme ko this year is blue. Wala kasi silang blue ng mga balls. Ang ganda. Kuha tayo doon para sa ano natin,
maganda ba yung mga 280. Kuha tayo dito na ito 800 to. $250. Ito na lang. Kuha ko ng isang ganito. Ay, ito medyo malaki. Ito na lang, 380. Ano tayo? Ano ang gamay yun? Ariyo? Nagkuha ko na sa salas ko pag bilog. Hindi, pagpili na ito. Kararating ko lang mga inday. So, ito na yung mga pinamili ko yan. Dito na. Bali yung una is tingnan na natin. Bali yung 3-layer open shelves na cabinet at saka yung bookcase. Bali, deliver nila kasi dadating daw yung ano yung stocks 2 days from now. Tapos pagdating ng ano yung stock na ito, baka may deliver siya 2 to 3 days. Yun. So, maghihintay ako 4 to 5 days. Ganun. Okay lang. Kasi, okay naman siyang dalhin agad. Kaya lang baka mamaya pag nag-assemble, hindi ko perfect yung, ano, yung mga, yung mga bolt, ano tawag dyan? Yung mga twerka niya. So, para safe sila na lang yung, assemble. Babayad ka lang ng delivery charge. Yung binayaran ko is 345. Yung delivery na yan at saka sila na yung mag-assemble. So, yun na lang pinili ko. Tapos, yung binili ko ito, lagay ko doon sa shelves ko. Doon sa bedroom. Yan, 380. Pero nakuha ko lang siya ng kasi may less na 30%, 266 na lang to. Maganda, diba? Yan. So, yung next natin is ito. Ito ay rabbit figurine. Bali, yung price ito is 315. Ay, ito lang walang discount. Ayan. 315. Hindi ko nakita to, walang discount. Ito lang yung walang discount. Dalawa pala. Yung rabbit figurine at saka yung ribbon. Tapos itong ribbon, bumili na ako kasi sayang naman naka-sale na siya, 45 peso lang. Lagay ko ito sa Christmas tree. Kasi yung theme ko ngayong year na to is blue. Sayang wala pa silang mga balls na kulay blue. So balik nila ako sa susunod pag meron na silang stock. Electric fan, sige lang. Tapos ito, swan, yun o. Ang cute. 285 ito. Bali, may less na 30%. 199.50 na lang. Yan. Pa, ang ganda.
Tapos kumuha ako nito. Yan. Queen size. Bali yung price niya is 829. So, nakaless tayo ng 248.70. So, yung price na nito is 580.30. Ang laki kaya ng ng discount. Kaya nakakapanghinayang pag hindi bumili. Next week babalik ulit ako doon. Tapos kumuha ako yung pillow. Yan Yan. Fantasy pillow. Yan yung price ito is 550. So naka-discount tayo ng 165, so 385 na lang. Tapos ito yung talagang kailangan ko. Kailangan ko ng map. Yan. Kasi yung map ko doon, hindi nagamit ngayon. Medyo na, kailangan na siyang palitan. So, ang price dito is 250. Nakaless tayo ng 75 peso, 175 na lang, di ba? Ang laki ng na-save natin. Bali yung mga na-save natin lahat-lahat is 2, 3, mga 3,000 plus din. Malaki. So, thank you for watching. See you on my next video. Mga inday, laki ng ko pimple. Kailangan kong bumili ng patch, yung nilalagay dyan para matakpan yung yung pimples. Yan, bukas na lang. Thank you for watching. See you on my next video. God bless.